such thing. Siguro, baka ano lang, baka hindi pa nila o hindi pa niya nafe-feel yung tamang mga kabihas na kagawian sa Senado. Hindi pwedeng all the time, dahil kung majority ka or member ka ng majority, hindi pwedeng all the time lahat ng gusto mo at ang bupatuhan mo ay mananalo. Hindi ganun. This is the Senate, the Philippine Senate. It's a different story. It's not like any other institution in the Philippines. Ganun talaga. That's why we are open to free debate. You debate on your position. Magkumbinsihin mo yung mga kasama mo tungkol sa position mo. Pero sabi niya... Ganun siguro, hindi pa pwedeng bulong-bulungan lang tayo. Pagkatapos, boboto tayo. At pag hindi nag-ugi ang boto natin, ay sumasama ang loob natin. Hindi ganun. Even in the old congresses, na pinanggalingan ko, nagsisigawan pa kami sa debate. Nagkakabulyawan sa debate. Pero pagkatapos nung, tapos na yun. Kasama sa trabaho yun. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.